Hello everyone, for today's video, ituturo ko po sa inyo kung paano nga ba tayo mag-cancel na ating membership sa pinagpa-memberan natin dati ng mga YouTubers. So ayun, ito na po ang pagkakataon para po dun sa mga nagtatanong sa akin na kung paano nga ba natin i-cancel. Dahil auto-deduct po ito sa ating mga bank account, GCash o ano pa man payment method na ginamit natin bago tayo magpa-member. So ito na pagkakataon nyo para magawa nyo po na po ang proseso. Let's go, panoorin natin kung paano natin gawin ang pag-cancel ng membership. Let's go! So ayun, andito na po ako ngayon sa aking account. At syempre, ituturo ko na po sa inyo kung paano nga ba i-cancel ang ating mga membership sa ating kapwa YouTubers. So gagaya nito, search manual search po natin muna. Ito kagaya ni Mambuhulanas Catering. Ito, Mambuhulanas Catering. Ayan po ang ating sample sa kanya. I-click lang po natin yung kanyang channel. Then pag nakita na po natin ang join na yan, yung kulay blue na join, i-click lang po natin po siya. Then may nakalagay po dito sa may renew. Ito po yung update payment. Kung gusto nyo mag-renew, i-click nyo lang po ang renew membership. Tapos pag gusto nyo pong i-end, kasi nag-auto-kaltas kung wala na akong laman, ganun, para i-stop muna sa kaka-message, saka na lang uli i-on once na may laman na po ang inyong payment method na yan. So i-end lang po natin ang membership na to. Click lang po yung end member. So ayun, mamimili po kayo dyan kung bakit ika-cancel nyo na po ang membership nyo kay Mambuhulanas Catering. So ang reason po ay mamimili kayo dyan, kagaya ng financial reason. Ayan, pag mag-click nyo po, ito po ang lalabas, sorry to see you go. Ayan, diba? Then tapos ika-cancel now, pindutin na po natin yung cancel now. So ayan, mag-email na po yan si Lolo sa atin, sa inyong membership kay Mambuhulanas Catering o sa kung sino pa man ang naandyan po. Tapos din once na may laman na kayo, mayroon na kayong extra money para pagpapamember, ayan, nakita niyo sa taas, automatic nag-email po sa akin agad. Ayan, automatic nag-email po once na ma-cancel natin. Di ba, nakita nyo? Ayan, pag gusto nyo uli, join na lang uli nyo. Ayan, renew nyo lang and enjoy, ganun, enjoy the perks. So ayun, isa na naman pong tutorial ang akin na i-share sa inyo. Ito pong ginawa ko ay para lang po sa awareness sa mga taong nagpapamember sa akin, dahil mayroon pa akong join button. Nag-auto-kaltas po kasi ito, malay natin hindi natin nalimitahan yung pagpapamember ng monthly po kasi nagkakaltas ito. Although di naman ganun kalakihan, pero baka magtaka kayo kung bakit kinaltasan ang inyong mga credit card, GCash o ano pa mga bill payments na meron kayong inilagay dyan sa ating pagpapamember sa ating kapwa YouTubers. Kaya itong na to, isinod ko lang po, baka nagugulat po ako sa may nag-auto-rejoin, baka hindi nila alam na ganun ang nangyayari. Kaya tinuro ko po sa inyo kung paano po alisin. Kasi hindi po kasi easy ang earn ng money dito, kaya kailangan din po natin makontrol. Malay nyo po hindi nyo na po gusto yun sa pinapamember, kagaya sa akin, wala akong nagagawa sa inyo. Yung parang iniisip nyo na sayang lang yung membership nyo, ganun po ang gagawin nyo para hindi na po mag-auto-deduct sa inyong mga bills na ini-input po sa inyong pagpapamember sa ating lahat. So ayun, sana yung nakatulong ang video na to. At syempre kung katulong po ito, ini-invite ko kayo na i-like ang aking video din, para subscribe na rin po ng aking channel para sa mga susunod nating mga video ay ma-notify kayo. Once again, this is Mac Pernia, nagsasabing the secret is in your heart. Bye!